Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Marin Tolentino. And for today's video, ituturo ko lang sa inyo kung paano taliitin ang video file. Okay? Kung mataas yung video file nyo, ituturo ko kayo ng isang site kung saan pwede natin pababain or paliitin. Okay? So, punta lang kayo sa inyong mga Google and i-type nyo ang Handbrake. And then, dito sa Handbrake, ito. Okay. Ito sa Handbrake, i-download nyo lang itong for download. And then, after nyo siya ma-download, kasi meron na ako, install nyo lang siya at ito na siya. And then, open natin. Ayan. So, open siya. Okay. So, ito siya. Ayan. Papakita ko muna sa inyo itong aking video. Ang properties niya ay meron siya size na 38.4 MB. Medyo mababa lang siya, pero i-convert natin para mapakita ko sa inyo kung paano magpapababa or paliitin ang video file para may send siya or may upload nyo siya ng mas pabilis. Okay. So, meron akong size na 38.5. And then, dito sa Handbrake, open file tayo. Yan. So, kung anong video nyo lang gusto nyo paliitin, yan. So, ito, yung aking video file. And, pwede kayong magbago kung anong gusto nyo. Ayan, dimension. So, ako wala na akong binabago kasi okay na sa akin yung mga nakalagay dito, automatic na siya. Filters, wala na akong babaguhin dito. Sa video, sa codec, H.264 ang aking ginagamit. And then, dito sa quality, 22 yung ginagamit ko, pero pwede nyo pa siyang pababain. Pag mas lower, mas maganda yung quality ng video, at kapag mataas ay malayo ang video. So, ang para sa akin 22 ang pinaka-rate ko, or pwede rin 18 ganon, pero 22 na yung sa akin. Ayan, minalabas naman dyan kung anong gusto nyong quality size. Suggested value are 18 to 20 ang standard. So, yung pinaka-definition sources and 20 to 23 ang pinaka-high definition. Pero para sa akin is 22. So, nasa gitna yun sa akin. Then, so, wala na akong babaguhin dyan. I-click na natin itong start and go. So, ito, dito nyo makikita na nagra-running or nagko-convert yung video. Ayan, waiting tayo and pabibilisin ko na lang to para hindi tayo nag-aantay ng matagal. Okay? So, ayan guys, malapit na matapos. So, pagkatapos na po yan, tingnan natin yung video. Hindi ko nakita kung saan ko siya may lagay. Ayan. Ito. Siya ko lang pa. Ang converted. So, nilagyan ko lang siya ng ayan. So, ito yung original file.
ay pinakita ko kanina, 38.5 MB. So, ito na yung converted niya. Nasa 11.9 MB. So, malaki yung binaba ng file. So, mararecommend ko itong Handbrake kasi maganda siyang gamitin for software. For software lang siya, hindi siya pwede sa cellphone. And, pakita ko sa inyo ang quality. Ito yung converted na video. Ayan. Ayan yung converted na video. Ito naman yung original na video. Halos walang pinagkaiba. Maganda yung quality. So, ayun guys. Please give me a thumbs up, like and comment to my YouTube channel. And thank you for watching.